Dead on arrival ang isang laborer matapos na makabangga ang minamaneho nitong motorsiklo sa isang steel post sa Maharlika Highway sa bahagi ng Barangay Buenavista, Irusin, Sorsogon. Alas 9 ng gabi nitong Sabado, Marso 29. Kinilala ang sospek na si Louie Navia, 45 anyos, residente ng Barangay San Isidro, parehong bayan. Batay sa inisyal na investigasyon, galing sa kanilang bahay, binabaybay ng biktima ang kahabaan ng Barangay Salvacion patungo sa munisipyo ng Matnog ng maaksidente. Sa lakas ng impact, tumilapon ang biktima at tumama ang ulo sa naturang poste. Agad naman siyang isinugod sa Irusin District Hospital, subalit namatay rin. Ito pong pinangyarihan ng insidente, ito pong lugar ng Buenavista. Isa rin po sa mga prone accident prone area po sa aming bayan. Lumalabas din sa investigasyon na walang suot na helmet ang biktima. Kaugnay nito, muling nagpaalala ang PNP sa mga gumagamit ng kalsada na maging maingat sa pagmamaneho at laging gumamit ng safety gear. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.